Hello guys, good morning again. Welcome to Angel Baking with Mommy. So ngayon, i-share ko naman sa inyo guys ang napakasarap na Yema Cake. So sa mga baguhan po sa aking channel, welcome po at please do subscribe and click the notification bell para updated po kayo sa aking mga bagong upload. So umpisahan na natin guys. So, ito ang mga ingredients nating kakailanganin. So, 6 pieces eggs, 1 and 1/2 cup all-purpose flour, 1/4 cup cornstarch, 2 teaspoon baking powder, 1/2 cup white sugar, 1/3 cup oil, 3/4 cup milk, at para naman po sa ating merang, 3/4 cup white sugar, tsaka 1 teaspoon cream of tartar. So again, before natin i-mix ang ating mga ingredients, kailangan i-prepare muna natin ang ating baking pan. Ang size na baking pan natin gagamitin ngayon ay 9x2. At ngayon, separate lang natin ang ating egg white tsaka yung ating egg yolk. So kailangan sa ating egg white, wala pong halong egg yolk para maganda po ang tubo ng ating merang. So, unahin natin ang pagmix ng ating egg yolk mixture. So, sa 6 na egg yolk, ilagay natin doon ang oil, yung milk, ang asukal, at ihalo muna natin kaunti para mag-melt yung ating asukal. Pagkatapos, isama natin ang ating dry ingredients. Yung ating 1 and 1/2 all-purpose flour, yung ating cornstarch, at 2 teaspoon na baking powder. At ihahalo lang natin para mag-combine lahat ang mga ingredients at kailangan smooth ang ating egg yolk butter. Ayan, so smooth na. So prepare na natin ang ating meringue mixture. So again, sa ating meringue, kailangan una beat muna natin bago ilagay yung ating cream of tartar. At ngayon, gradual naman ang ating asukal. So, soft peak ang ating consistency dito. So, malapit na tayo sa consistency na hinahanap natin, yung soft peak. Pero try nating tingnan kung okay na. So, pag ganyan guys, dumadaloy pa yung kanyang egg white. So, hindi pa siya soft peak. So, kailangan bit muna natin kaunti hanggang mag-form na siya, hindi na siya dumadaloy. So, ayan, nag-form na siya at hindi na siya dumadaloy. So, ganyan ang consistency na hinahanap natin, yung soft peak. At haluin muna natin ang ating butter kaunti. Ayan.
So, normal lang po ang kanyang consistency guys kasi mayroon siyang halong cornstarch. So, may pagka-sticky po ang ating butter. Ayan. Ihalo lang natin. Mix lang natin para maging smooth ang ating butter. So, dito na part, i-cut and fold lang natin para to make sure na makombine po lahat. So, okay na po ang ating butter. Ready na po para isalin natin sa baking pan. So, isalin lang natin. Ayan, napaka-smooth po ng ating butter. So, naka-preheat na po ang aking oven hanggang 100 degrees Celsius. At i-bake po natin ito 25 to 30 minutes or until toothpicks comes out clean. Or kung ganito naman po ang inyong oven, kailangan na sa 120 degrees Celsius at i-bake nyo po ng 40 to 45 minutes. At ito naman ang para sa ating yema. Mayroon tayong 6 na egg yolk at Eden cheese tsaka yung ating condensed milk. So sa mahinang apoy, lutuin lang natin guys yung condensed tsaka yung 6 na egg yolk. So, i-stir lang natin, haluin lang natin hanggang mag-sticky lang po siya ng kaunti. So, huwag nyong iwan ang yema para po hindi masunog. Kasi madaling masunog pong yema. So, ayan, naluto na po ang ating yema. Pag na-sticky lang siya kaunti, pwede nyo na pong i-remove sa apoy para hindi po masunog. So, ito na ngayon ang ating cake. I-scrape lang po natin sa side para madaling ma-remove. So, ayan. Napakaganda po ng ating cake. So, ngayon, ilagay na natin ang ating yema.
So, ayan. Napakaganda po ng ating Yema Cake. So, pagkatapos po nating i-cover lahat yung ating yema, so ngayon ilagay naman natin sa top ay yung ating half bar na cheese. So, yung cake nating binibake guys ay perfect po siya sa combination ng cheese. So, dito naman tayo sa ating cake coasting. Sa 6 pieces large egg, 42. Sa 1/4 cup cornstarch, 5 pesos. Sa 2 teaspoon baking powder, 2 pesos. Sa 1/2 cup plus 3/4 white sugar, 20 pesos. Sa 1/3 cup oil, 8 pesos. Sa 3/4 cup milk, 11 pesos. At saka sa ating 1 teaspoon cream of tartar is 2 pesos. So, nagkahalaga po siya ng 100 pesos. So, dito naman sa ating yema, sa 1 can condensed milk is 35 pesos. Sa 1/2 bar Eden cheese, 25 pesos. Sa 6 eggs is 42. So, nagkahalaga po siya ng 102 pesos. So, i-additional natin doon ang costing natin sa cake na 100 plus yung gas na ginagamit natin para sa ating oven or sa electric na kung ginagamit natin is 30. So, total lahat is 232 pesos. So, sa ating packaging
shipping naman, mayroon tayong cake board plus box. So, nagkahalaga rin yun ng 30 pesos. So, total cost natin is 262 pesos. So, sa cake price naman natin, ibibenta natin to ng 350 to 375 pesos. So, total cost, i-minus lang natin yon. So, 262 pesos. So, ang ating kikitain sa ibibenta natin is tayo ng 88 pesos. So, depende nyo guys, 350 to 375 pesos. So, ang secret lang natin dito guys is kung marami kayong gagawin na Yema Cake, so of course, marami din tayong kikitain. Pwede niyong ibenta ng 350 to 375. Pero if in case po na madami kayong ilagay na yema or cheese for toppings, depende na po sa inyo yun kung magkano ang i-additional ninyo. So, happy baking guys! Please do like and subscribe. Click the notification bell para po sa mga susunod kong mga videos. So, thank you for watching!